Good morning, Philippines! Good morning! So ngayon, mag-Filipino breakfast tayo. Rice, egg, and corned beef. So ito yung ano natin. Kumain naman daw si Tami ng kakain naman daw siya ng mga corned beef. So at na-try na din niya ito sa Pilipinas kasi kapag nag-stay kami sa hotel, ito yung breakfast namin with ito. Sana hindi mahulog. Ito. Filipino breakfast, guys. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. I'm getting your coffee. Coffee Cubana. So, na-miss ko tong Filipino breakfast daw. 7:30 na. Pero, alis kasi si Tami. Trabaho kaya luto pakainin natin bago siya alis. Kasi, kuha lang ako ng kape niya. Okay, let's get some milk. Come on. Now. Hardhead. Hardhead. He's waiting for treats. Look at that. What are you waiting for? I feed you, little man. I feed you. You'll get your treats. I don't need to have any treats. You just need to wait. He's still waiting over there in the dirt. Tommy's leaving, guys. Look his reaction. Well, I have to go to the car. Anan is looking at you. Look at it. I'm coming back to give you treats. He says, look, office. Office first. He follows you. Just because you ignore me all night long doesn't mean I forget about He you. doesn't. He does. Huh? You know that they always get treats when I leave. I know. So where is your other two? I'll do that. Tommy? Tommy! I'll do that. That's not how you do it. that's not how you do it. I'm a little spotty. Yeah. For Roxy? Ay nako, if you're not here, they are not allowed in there. Nothing. Hello. Look at this, guys. Oh, he reserved another one. Yeah, because they eat that bacon strip like that. Then I give them that. But I didn't give them a chicken strip because the chicken strip the same as this. They still got the chicken on here, so the chicken jerky. So I'll give them bacon first, then the chicken jerky. What's that? Chicken jerky? Basically, that's what That it is. chicken jerky, honey, it's so That's big. what this is. No, yeah, the flat sometimes one? you gotta break them. We'll cut them. It's big. I should cut it like Some of 3 them times. Yeah, some of them you gotta cut. They're Because really- these dogs are so lucky that treats is so big. I need to cut it 3 times. Saving money. You know how much is the hand? That's $30. Yeah, a lot. That's a lot of money. Yeah, and then you cannot just buy that. And that's gonna be 2 my jeans. 2 jeans probably. Yeah. She's just looking at you, honey, like. Okay, happy na? Happy? That was it. Naman ang minsa'y umibig at nagmahal sa'yo ng labis, pag-ibig na walang. I miss you. I didn't go yet. I will miss you. Kasing tamis, sana'y laging iisipin, puso ko'y iyong alipin, kahit kailan. He's leaving, guys. Bye, guys. Gotta go. All right. Think about the house. Hi, Dibba-Dabba-Dabba though. Hi, little monkey. Hi, monkey girl. Hi, big girl. Hi, big wagon girl. Bye-bye. Hi, baby girl. And your little man is hiding. No, he's not. He's curling around. She's going to get out of bed. In the bed? Hi, little man. He's in the bed? He's curling up a Roxy's blanket. Whoop. Roxy's blanket. Fine now. Everything is his, son. Yeah. Who you kidding? Everything is his. Oh. You want to fix it? It's on the other house. If you got no weight, why is that? Can't be empty.
It's not empty. There. Oh, you got that? Yeah. Brown? Where did you get it? From the other house. Yeah, but they're brown. You don't want brown. You want I white. want white. But they're big, like big wooden. Same thing. I don't know why you have that. You got it or they got it? It's just like the house is never really have that kind of thing. Drive careful. Do you have everything? Your watch, your charger. You keep dinging. Ngunit nasaktan kita paglingon ko'y naglaho ka na. Nais Ko'y malaman mo, di ko sinasadya. Wala sa isipan ko na ang Look at this. I will talk to you later, okay? laman mo. Di ko sinasadya. Wala sa isipan ko na Seems like Misty's hungry. All right. Actually, she's hungry. Maybe when you feed her, she'll actually eat something. Yeah. She keep begging me. Maybe she won't back up from the dish. She keep begging me. You have to wait for dinner. Let her be hungry. You have to wait for dinner, okay? You wait for dinner, okay? It's almost there. It's 1-something o'clock already. A few hours more to go. I just give you 2 treats today. 2 plus Dada. You're not that hungry. Yes, itos. Itos, yung tukit man na bibi niya. Tukit man na ni mama. Hi guys, October just started. Pero yung mind ko is I can't get rid of what putting Christmas decor. So, yun yung ano ko. So, yung isip ko ngayon is yung decoration, Christmas tree, isip-isip tayo kasi then I just kind of like excited for the holidays. Christmas, Thanksgiving. Pero I love Christmas. I want to put Christmas tree na. I want to get the decoration out. I have to put the Christmas light outside. Yung ganon. And as in, yun yung nasa isip ko ngayon. And yeah. So, punta tayo. Kung Makati man itong nasa tutoy ko sa gilid. Punta ako ngayon sa sa outlet store. Yung dollar store na pinuntahan. Hindi talaga siya dollar store, guys. Pero ano siya, nasabi ko na ba kanina? Ano siya, yung area na yun is very affordable lang talaga sila. And yun. So, I'm going over there. And then, hinihintay ko lang yung The Bold and the Beautiful na show. Yung teleserye nila. Kasi, sobrang ganda na kasi. So, malapit na siyang matapos. I forgot that my dog doesn't watch TV. Dada said, shut off the TV. Your kid's not watching. That's what Dada said. Anyway, guys, let's go. I have my cell phone, my wallet. I just need to wear shoes kasi kailangan kong mag-shoes, guys. Yung paa ko kasi naginawan, parang baby. Charot. I will be right back. It's gonna be quick. It's gonna be me. It's gonna be you. It's gonna be everything. Chinju. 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 Everything Chinju. Paghanap ako ng mga picking flower. Hopefully, ito gusto ko lagyan ng yung mga flower, ganun. Hopefully, meron sila. Hopefully, marami sila doon. Kasi alam na. Hindi natin alam kung marami ba yung nila doon, di ba? I will see you doon sa sa lugar. Dito na tayo, guys. Ito yung outlet na sabi ko, guys. Ito siya.
May mga maraming tindahan din dito. Natin. Let's look. Ito dito sabi ko, madami sila. Mura lang to guys. $8 to. Dalawa na. $. Pangginaw is ready na. Asan yung mga fake na bulaklak nila dito tayo? Dito ako bumibili ng mga sweater pala. Mga ganito. Mga, sus guys, ang ganda guys. $3.99. Ang grabe, ang kapal nito. Kuha nga ako nito, be. Maliit lang, malalaki lang sila. May mga problema kaunti sila, guys. Konti, yung mga, konting mga problema. Maganda yung material niya. $4 lang, di ba? Extra large man, ay. Walang maliit. Meron sila, oh, mga pang winter na already. Same price lang, original $40 daw. Original 40 and ano, mura na rin, diba? Balikan ko yan mamaya. Hanap tayo. Asan yung mga bulaklak nila, eh? Dito, mga party. Madami ka talagang mga bibili dito. Ay, mga pang Halloween. Dito, dami, oh. Ano yan? Ay, maganda pang Halloween. Ay, mga, katakot naman yan ay. Ano mga oh dito guys. Tignan niyo. Mga outfit guys ba pang Halloween oh. Kaloka dami mga pang bata. Tignan niyo oh. Ganda. Ganito. Wala man ako mga kilalang mga may bata eh. Uy, may mga wig dito guys. Magkano to? $3. Ito. $3. Ang cute nito ay. Ito din ay. Ang ganda. I like that. Hindi lang ako marunong maglagay ng wig talaga. Nakakatakot naman itong new sounds eh. Wala ka diha, tignan nyo. Ano kaya to? Mga mask oh. Tignan natin anong reaction ni Roxy nito sa akin. Kuha tayo isa. Takutin natin si Roxy guys. Oh, dito na yung mga bulaklak nila guys. Ito yung mga hinahanap ko. Ito oh, green. Candle. $7. Ito, $4 din to. Ito maganda to oh. Maganda to guys. Gusto ko to oh. Ang mahal naman ay. $15 oh. Mahal. Maganda yan oh. Yan oh. Mahal lang. 15 din. Ito 42. Pangit naman. $8 na lang oh. $7.99. So guys, ito na ngayon guys yung mga tindahan dito guys. Wala na talaga silang bag. Tignan mo naman ako. Tignan mo. Walang bag. Ano na tayo? Bit-bitoy. Yan. Ang hangin. There's something wrong with me. I was filming and then I shared it off. Wala na palang bag din dito. Kahit sa dollar store, wala nang bag. Yeah, ay talaga to. Okay, so let's go home guys. Hi guys, I am back. Okay guys, ito yung nabili natin sa outlet. Tinawag nila yung warehouse outlet. Yung mga clothing, mga mura lang siya. Yung iba is ang gaganda ng mga material talaga doon. Pero hindi siya marami. Hindi siya marami yung paninda ng mga clothing. Is mix yan ng mga kahit anik-anik. And maganda yung mga sweater. Meron dong Puma, yung pangbata guys, pangginaw sweater, pangbata guys. Alam nyo magkaano guys, $2 na lang siya guys. Puma, original talaga yung iba. Pero ito yung nabili natin. Takutin natin si Roxy, glow in the dark. Hala,
Halloween mask. And ito yun siya. Pink yung kinuha ko, guys. Small size kasi wala silang medium. So, small yung kinuha na lang. $1 lang ito. Tignan natin. Yeah, $1.29. Ewan ko kung bakit $1.29. Pero, ito sila lahat yung nakuha ko is $1 ito. Tag-iisa. Ito siya. Pink na rose. Mataas siya. Yun yung gusto ko. Daming mga bulaklak actually dun. At saka kumpol na rose. And ito din puti. Look. Mataas din siya. Which is good. And ito siya as in ano lang siya green. Yun. $1 lang ito lahat. Yung isa-isa nito. Ito din. Look. Maganda siya. Taas din. And ito. And then ito. And yun. Yun lang yung binili ko, guys. Guys, may nakita tayong ano sa taas. Ito siya. May parang light. Mataas siya. Ito yung pang-Christmas na may decoration light dito. Matagal na din siya. Si Bianan kasi mahilig yan mag-order-order at saka hindi ginamit. Hindi gamitin. Itago lang talaga nila. Oh, ito. Okay siya dito, guys. Ito siya. Okay siya dito. Hala, oy, ano ba ito? Ang shirt pala. Itong, ang in-order ni Bianan, ang liit. Dapat ito, ganon. Kaso, ang in-order ni Bianan, pa-i-order kasi siya. Bumili kami ni Tami sa Bed Bath & Beyond. Ito, matagal na to sa amin, guys. Kami ni Tami bumili. Ano siya? Kawayan, look. Please, Matt. Okay naman siya. Nakaano ito kay kawayan talaga. Hala, napatay. Pero ito siya, hindi talaga bagay pala sa ganon. So, ilagay natin siya dito. Ito sila, guys. Itong malaki na pink. Mga ito. At ito siya, yung mga dahon-dahon. Dinidisplay ko doon sa bahay ni Bianan. Kasi walang ka-flower-flower talaga doon kahit fake. Sa dollar store ko lang din ito sila nabili. Sa dollar store sa Mayankers, ang daming fake flowers talaga doon, guys. Iba-iba. Grabe. Sa Mayankers area, sa may shopping center doon. Ilagay ko ba ito? Parang hindi naman bagay. Tingnan natin. Yun, nabagay siya, diba? And then, itong rose, para may pula dito sa gilid. Yan. So, yun na lang siya. So, okay na siya. Yun, okay na yan. Ang ano lang dyan is kung saan natin siya ilagay. Okay yun. Yun, ilagay. Nirarap ko lang dito. Yan, dyan siya, dyan siya, dyan siya. Very girly itong bedroom. Maraming flower. Si Tami, kaya si Tami naluluka. Guys, thank you guys so much for supporting this channel. And also sa mga tao talagang nagsusupport sa akin at talagang matagal na din dito sa channel ko. Yung mga bago dyan, thank you so much for subscribing and also for liking the video.
And yeah, hindi natin maiiwasan na may mga magko-comment na yung mga hindi man lang tumataas yung subscriber mo, stay ka na dyan. Maraming mga ganon. Nagpapasalamat din ako sa mga tao talagang nanonood. And also, andito sa channel ko, matagal na sila. But anyway, so yun. Aminado naman ako guys na hindi ako talaga marunong mag-English. And yeah, aminado ako dyan. Aminado ako sa mga, yung life, hindi ko naman tinatago yung, kung ano ako, hindi ako marunong mag-English, hindi ako nakatapos. Hindi ko naman yan tinatago, nagpa-pretend. Parang maldita, negative daw ako, ganun daw, pasalamat na lang daw ako. Sa video ito, nga noong nag-ano si Tammy, binihlan ako ng pan. Hindi yun yung bread na gusto ko. Pero alam nyo guys, nagpasalamat ako sa Tammy. Hindi ibig sabihin na hindi nyo nakikita na thank you Tammy, ganun-ganun. Ang nakikita nyo lang is yung kamalditahan ko at saka niga ko sa asawa ko. Alam nyo, yung asawa ko, naintindihan niya ako. Ganun ako, guys. At ganun yung personality ko. Hindi ako magpa-pretend. Kung gusto nyo manonood ng mga perfect couple at saka pretentious na mga perfect silang couple, ako, thankful naman talaga ako sa mga taong naiintindihan ako. Yung ano yung personalidad ko. Hindi naman ako nagpa-pretend na, itong marriage ko is very perfect. Hindi naman ibig sabihin yung mga YouTubers na nakikita ninyo na hindi nag-aaway or perfect yung parang sa tingin nyo perfect sila parang ang ganda nilang tignan ganun. Hindi ibig sabihin na hindi yun nag-aaway. Mas marami pa nga yung problema yung hindi talaga yun nila ma-open yung problema. Ako talaga open talaga ako kung mag-aaway ako, kung nagagalit ako sa asawa ko, kung anong mga nararamdaman ko, i-open ko sa kanya lahat. Yeah, thank you guys so much for subscribing. Andito pa rin kayo nakasuporta sa channel natin. And sa mga niga dyan, I'm sorry guys. Kung sa tingin nyo na maldita ako at sa tingin nyo na hindi nyo ako dapat panoorin kasi boring, then thank you pa rin kasi nandito kayo nakatingin and din nagko-comment. Pero kung ayaw nyo na talaga kapag naiirita na kayo sa vlog ko at kapag parang nasasad na kayo, wag na kasi wag na nating iano pa na manonood kayo sa akin para iritahin lang yung sarili ninyo. So, wag na kayo manonood. Hindi ko naman sinasabing binubugaw ko kayo. Kung yun yung naramdaman ninyo na maldita ako, niga ako, palaway ako sa asawa ko, iyon yung personality ko May 11 years na kami ni Tammy at okay yung relationship namin. At nakikita ni Tammy kung sino ako. Hindi ako nagpapaka-picky, hindi ako fake, hindi ako nagpa-feeling na ganyan yung relationship namin, na perfect. Pero ito lang yung i-ano ko sa inyo, sabihin. Yung relationship, marriage couple is not always perfect. But I'm very thankful na may lalaki at may lalaking naintindihan at minahal ako ng husto. At yun yung asawa ko. So yun yung ano ko sa inyo. And yun. So, kung ayaw niyo sa akin, pasensya na. And hindi ko talaga mababago yung sarili ko, kung sino ako. Mga supporters dyan, thank you. And I will see you guys, mga loves. I will call you mga loves. And hello mga loves. Bukas, I will see you guys tomorrow. And yun lang yung ano ko today. Wala akong masyadong agenda. And yun. Yung si Hubs nagwala. Iwan. Rinig ninyo yan. What's wrong with you? What's wrong with you, ha? Itong dalawang aso din natakot na. Natakot na talaga. So guys, I'm not gonna end this vlog. It's just a surprise. My friend Lo is coming here. And I have something. I will scare her later. We're going to watch some movie. I will put this over here. And then let me do this thing. And then at takutin natin siya mamaya. So, I guess, late tayong matulog today. And meron tayong bisita. Kasi, pagkatapos kasi guys, may ano siya, 11 o'clock, i-pick up niya yung asawa niya. Kaya, andito na daw sila. Asa na yun? Asa na yung babaeng yun? Hala. Parang may kabayo. Pag narinig nila yung may aso ba? Sabi niya na may collar. Bakit ang ingay? Ang dami kong kiss. Oh, may tawag ka? Alam mo naman yung aso ba? Ay, okay.
Kaya lang kapitbahay, okay lang ba yan? Ay, hindi na narinig. Tika muna, Laura. Sige lang. Okay na, anto ka na. Yung beauty rest mo, di ka na niyang tatangkad. Bruha ka! Kaya pala di sumasagot eh. May gagawin ka ng kuha ng bruha. Ayan, natatakot na sila. Bruha ka! Umalis na siya. So, ngayon, tawagan ko ulit si Tami. Tumawag kasi si Tami. I'm going to end this vlog. Bukas ko na lang takutin si Roxy kasi ano na ako. So, mag-wash na lang din ako ng face. Punta tayo sa bed. Yan. Good night, guys. Thank you guys for watching. Bye-bye. Good night.